GOD. In this vlog, magpapalit po ako ng front wheel bearing ng aking RAIDER150. Paalala po muli, hindi po ako mekaniko in profession. DIY ko lamang po ito sa pagpapalit ng front wheel bearing. Sana ngayon po, nakikita nyo po yung mga tools o gamit na kinakailangan ko po sa pagpapalit ng front wheel bearing ng aking RAIDER150. Ang una po, ang pinakamahalaga, ang set ng front wheel bearing. Dalawa po ito. Dalawa po ang kailangan natin sa pagpapalit ng front wheel bearing ng ating RAIDER150. Ang code po niya ay 63010. Ito po ay front wheel bearing po na sira. Malalaman niyo po mamaya kung paano ko po ito gagamitin. Sirang ehe ng front wheel din po ito. Malalaman nyo rin po kung paano ko po ito gagamitin mamaya. Hammer, alam nyo na po kung anong adjustable wrench, and socket na 17mm grease or lubricant. Kailangan po natin yan para sa ating bagong bearings. Ayan po. Ito, kinakailangan din po natin yan. Actually, ginasimulan na po natin ang pagpapalit ng front wheel bearing. Tanggal na po natin mga lodi yung front wheel ng ating RAIDER150. Ngayon, simulan na po natin yung pagbaklas ng sirang front wheel bearing. Pero bago pa po natin matanggal tong mismong bearing, meron pong rubber material dito. Rubber bushing po ba ang tawag dyan? Hindi ko po alam yung exact na tawag talaga dyan. Pa-comment na lang po kung ano po yung tawag dito. So, bago po natin yan matanggal, ginamitan ko na po yan, nilagyan ko na po yan ng eto, 10WD-40 kasi sobrang kalawang po niyan. Nilagyan ko na muna po para madali na lang po siyang matanggal, pati yung mga bearing ginamitan ko na rin po siya nito. Ayan po, nilagyan ko na rin po siya. So, kapag tanggal naman po ng part na yan, gumagamit po ako ng flat screw. Kahit ano po maisip nyo na pwedeng pangsungkit yan sa rubber material na yan o yung rubber bushing na po na yan. So, yan. Siguro po okay na to kasi kanina ko pa po siya nilagyan ng WD-40. Pero nag-ano na po yung nag-sink na po yung mga may effect na rin siguro yung lubricant. So, simulan na po natin tanggalin. Itong rubber material na to, sinisikwat lang naman po yan. Dahan-dahan lang din po. Ang baka po kasi masira. Ayun. Yun sa kabila din po. Ito po ba mga lods? Yan po. Wala na pong isa ba? Isa? Oo, tama. Dalawang bola. Dalawang bola ang nawawala na po dito sa part na to. So, titingnan naman po natin sa kabila. Mabigat. Ayan. Actually, kahit magkabaliktad po itong dalawang to, wala namang problema. Yun din po sa kabila. Buo naman siya. Buo po. Wala siyang kulang. Pero, set po talaga ako nagpapasit ng bearing kahit buo pa po ito. Kaya mas maganda set na lang po talaga natin siyang palitan. So, ito po. Dito po sa assembly ng bearing natin,
Meron pong spacer yan sa pagitan na itong dalawang bearing magkabilaan. May spacer po siya sa loob. So, kung makikita nyo yun, no? Spacer, may spacer siya. So sa aking pagdi-DIY, ang ginagawa ko po dyan, tinutulak ko po yung spacer kasi papalabasin ko po yung kanto ng isang bearing po doon. So papakita ko po sa inyo, parang ganito. Ipapasok ko po ito nga po yung sirang ehe ng front wheel. Pasok ko po ito, yan po, tutulak ko na po siya. So kung papansin niyo, makikita niyo po yung edge ng bearing sa kabila. So yun po ang yung kantong yun po ang aking unti-unting pukpukin po. So simulan na po natin. So ayun mga lods, natanggal na po natin yung unang bearing. Ang atin tatanggalin. Ganun din po. Pero to mas madali na to mga lods kasi kitang-kita mo na agad yung bearing. Madali mo na siya agad paluto. Tanggal na agad. Ayun mga lods, natanggal na natin lahat ng bearings. So, bago natin ilagay mga lods yung bagong bearing natin, itong bagong bearing natin, linisan muna natin syempre yung paglalagyan kasi sobra pong dumi, sobra talaga. So, linisan muna natin mga lods. Ngayon mga lods, oras na para ilagay natin ang bagong bearing, front wheel bearing. SGP front wheel bearing. Ngayon, kaya po tayo may grease para bago natin ilagay yung front wheel bearing dun sa wheel natin, lagyan muna natin siya ng grease sa gilid. Po natin to. Ito po yung sirang bearing po na tinanggal ko yung mismong ball bearing niya sa loob para matira lang yung ganito. Ito po yung gagamitin ko para maipasok po yung bagong bearing natin. Gamit din po to. Rubber bushing kung tawagin, ewan ko po ang tama po ang tawag ko dito.
Okay na mga lods. Pwede nating ibalik yung gulong natin.